Good morning guys! Hindi kami natuloy kagabi na bumiyahe papunta na Paisia. Di rin namin ako yung dogs. Kasi sobrang lakas ng ulan. Tapos traffic papuntang Pateros. Nakakaya naman dun sa sa nag-foster kasi parang bahay lang din siya. Tapos pag na-istorbo yung mga aso, di ba parang domino yun. Pag nagtahulan, sabay sa sunod-sunod na. So, hindi na kami tumuloy. Tapos yun, ngayon na lang. Ang dami pa sa kalye. Hindi pa sinabi na, ngayon na aalis. Ayun nga kami aalis guys. Daanan muna namin yung dog sa Pateros nga. Tapos, mayroon ka na doon damit. Ayan, isusot mo ngayon. Daanan na namin. And then, diretso na kami pa Nueva Ecija. Tapos, di pa kami nagbe-breakfast. Sa daan na lang siguro. Ayun, kasi importante makuha na yung mga aso. Dalawa na pala yun guys, kasi baka ma-OP naman si Da Vinci. Sabi niya baka gusto niyo i-consider ni Miss Cecil. Baka gusto niyo i-consider yung yung playmate niya ni Da Vinci para hindi naman siya malungkot. Sabi ko kasi baka awayin ng ibang aso doon, 'di ba? So dalawa na yun guys. Then yung walang pasok sila Chris bukas kaya makakasama pa rin ngayon. Dapat iwan na namin pero yun. And then, sakto, makulimlimang panahon. Diba, biyahin na namin ng araw kasi natatakot din ako bumiyahe ng gabi, lalo't maulan. Yung visibility ng ng daan. So, yun. Safe naman kahit nasa likod lang yung yung to. So, yun lang. Sa likod? Wala. Tayong nasa hulihan. Okay, let's go. Dito na kami guys, papuntang Pateros. Hinahanap na lang namin yung street para makuha mga doggies. Right. Hindi, diretso pa. Ay, wala. Gusto mong ma-engkanto? Ma-engkanto. Sige, turn right to. We're here na sa location guys. Ito. Hi po! Apa. Si Ma'am Viva. Hello po. Good morning po. Dito na sila. Sorry kagabi kasi may... Opo, okay lang po. Ito yung... Sila yung rescuer. Ma'am Viva. Anong tawag dito? Ito yung food nila. Kasi hindi Opo. sila kumakain. Ay, maliit pa pala. Akala ko malaki na. Hindi sila naghihiwalay. Opo. Yung cage nila, pagka bawa ganyan, yung eto kasi isa sa kanya. Opo. Magkatapat yung pintuan pero magkahiwalay. Kasi gusto nila nagkakakitaan sila. Opo. Ganun sila. Kaiyak naman. Hi! Ayan sila guys. Anong name? Si Da Vinci tsaka si Einstein. Ay wow! Ganda ng mga yung name. Puti, si Einstein. Yung brown, si Da Vinci. Yeah. Yan. Naiyak nga ako. Cake artist yung... Naiyak na si ate. Mga sila guys, nagre-rescue talaga sila. Pareho kayong umiiyak. Iyakan na tayo. Da Vinci! Hindi, gusto mo sabi na hawakan pero spoiled din sa pagkain. Opo. Tignan nyo guys, puro tatlong palapag. Puro rescue lang na dogs. Ang galing nila. Umiiyak na rin. Dali mo muna yung buta tapos Yan. Umiiyak na. Cute. Puti. Pag-march sa ayan yung maarawan sila konti. Sige po. Ito, 3 to 4 hours lang naman, di ba? Opo. Baka sumuha ka kasi.
okay lang. Kasi hindi, wala silang kinain ngayon. Bebo, problema ito. Baka sumuto si Einstein. Baka tumalon. Itali na lang. Talian mo din Talian ano. mo na lang. Si Einstein yung puti po. Si Da Vinci. Ay, nagpupo. Ninervous na. Okay lang yan. Itali mo na lang si Einstein kasi siya ang escape artist. O, siya yung... Ay! Tissue? Oo, para kunin natin yung food. Tsaka supot. Off we go! Bye-bye po! Sige po. Go. Let's go! Sige po! Bye-bye na kayo sa mama nyo! Punta na kami Nueva Ecija guys. Pero kung may madaan kami makakainan, breakfast na muna kami. Ayun, nasa likod si Da Vinci and si Einstein. Iyak nang iyak si ano. Ano ba yan? Si Ma'am Nela ata yun. Hindi ako sure. Pero ayun, na-feel ko naman sila kasi ganun yung kay Mocha before nung ano pa ako, parang may laway pa. Ito yung laway pa ako, pero gamot yan guys. Ayun, na-feel ko sila kasi yung kay Mocha din before, di ba talagang iniyakan ko ng bongga. So, iyak sa lang iyak. Kasi nga naman from parang paknit, parang si Poknat na akala mo skinless longganisa, di ba? Alagaan mo, gagamutin mo. So, emotionally attached ka na talaga sa mga dogs. Pero ang galing nila, 3 palapag na bahay, puro dogs lang ang ano guys, ang laman. 5 lang yata sila doon kasi 3 yung helper. Ang galing-galing, tapos wala silang wala silang sponsor. Kaya ayun guys, hinihingi ko ng konting tulong sa inyo para sa mga dogs na para doon kila Ma'am Bibam na patulungan natin, 'di ba? Kasi yung iba ayaw na din nila. Nag-stop sila mag-rescue dahil nga ang dami na nilang dogs. So parang wala nang paglalagyan, pero maglilipat daw sila sa sa Taguig. So baka ma-continuous yung pag-rescue nila. And sana matulungan din natin, 'di ba? Para mas madami pa silang ma-rescue. Ay, gutom na ako. We're here sa Pancake House guys. Ito lang yung open dito sa Capitol Commons. Meron pa pala yung katabi niya kaso nasarapan ko kagabi yung yung pancake nila, super fluffy, kaya gusto ko ipa-try kay Chris. Ayan, and Pancake house kayo? kagabi, bago kasi nando. Ayan, may almondigas tayo for soup and breakfast. Ano bang pinili mo? Chicken, kay Daddy. Ano pinili mo? Basta ganun lang, breakfast lang, and yun lang. Let's eat guys. Bago kami pumuntang dire-diretso na kami ng Nueva Ecija. Bangus, halo-halo kay Daddy, chicken kay Baby. That's it guys, let's eat na. Super hungry na. Nilayasan na ako ng mag-ama ko guys, nauna. Si daw ako eh, si CR daw ako eh. Ayun, diretso na kami ng Nueva Ecija, 10:20 na eh. So, sana after lunch, mga 2 or 3, ando na kami para hindi masyado ma-stress yung mga doggies. Okay lang kayo? Hi, Da Vinci! Ito pala si Da Vinci guys, yung brown. And then this one is Einstein. Okay, off we go! CR break guys. Ayun, tapos palit kami ni Froggy. Inaantok na daw siya. Sige, ako na. Boring kasi. Walang tulog din yung si Chris. Ako din, hindi ako nagsasalita kasi nagsasagot ako sa mga orders eh. Pero sige, patulugin ko muna siya. Buti nakisama yung panahon. Tingnan nyo makalimlim. Ayan, so let's go. Kaya natin to. Drive tayo guys. Nag-CR lang siya. Tapos sabi ko, mauna na siya mag-CR para diretso palit na kami. Teka lang. Okay, we're at here at where is this? Nowhere. Middle of nowhere. Play mo na. Hey guys. Duckiness. Reina Dragonesa at the house. See? She's doing 80. Boring 80. Gusto mo
150 ako. Charot. Arinig yun, mga kapatid? Hindi niya alam ang mga pinagsasabi niya. Shut up ka, Daddy. Actually, I'm getting sleepy. She's been bragging about her driving skills. Let's put it to the test. See, look at the hands. Shivering. Huwag mo kong inaalam. Distract ako eh. Basta huwag kang umalis sa the bus is coming growing bigger and bigger. That means you're at 120. Di ba? Yeah, you're coming right there. See, pag ako naging instructor, anything goes. Siguro. I just wish that after I take a quick cat nap, I won't be waking up in some gurney and in a hospital with someone. Walang tiwala sa akin. Until we get there safe. I don't know. You have to be careful. My heart could break. If it breaks. Nagtiwala nga ako sa'yo ng ilang buwan mong dala-dala tong sakit. So look at her. Ano? Parang siya nasa selda niya. Ako she can't do anything. Ako matutulog na ako. Yep. Yours truly is very tired. And we leave everything to her. Kasi si Georgie, she is fast asleep. Sarap ng tulog niya. Might be pwede sa akin yan. Right? Sarap patulog. So, Paano yung Navi natin? she's Yung not Waze. talking. Waze is quiet there. Natutulog na rin. Okay, kata muna ha. I'll get back to you when I wake up. Bye! How do I stop this? And guys, lumipat si Daddy Pwesto na po. sa higaan ko. Nang gusto ni Daddy, matuto na ako mag-drive para matulog-tulog ka lang. Kaso, babantayan ko daw si Mami. Meron ako sombrerong nahisi. Ah, Mickey. Ay, naman ni Chichi. Kung suot yan. Ito yung Nice lang ni Daddy yung kumaangat yung yung cover nung mga doggies. baka hindi daw mga tulog. Kaya po guys. Ang kulit! Masyadong, sa linya mo. Matulog ka na lang dyan. Nakakaloka. So, ayun, ako na muna magmaneho guys habang papahinga siya. Habang kinukulit din ako. Kaloka. Nandito si Chris, nagpalit sila ng Daddy ng pwesto at matutulog sa likod. It's 1 o'clock na. So, 3 hours to go. Nasa Tarlac na kami. Hopefully, makarating na kami ito. Buti na lang talaga nakisama ang panahon. Hindi masyadong may stress yung mga dogs sa sa likod. Nasa We're here na guys sa bayan. Shake San Jose na. Bariyan lang muna kami. Labas pa yung mag-ama. Nakaka-stress kong dalawa. Alam niyo, sumakit yung ulo ko dahil sa Friday. Ang daming hanash sa labas. Kaloka. Ayun, kain na lang muna natin yan. 15 minutes na lang naman. Ando na kami kila sa bahay. Ayun, let's eat. Lumabas pa sila eh. Pinacheck ko kasi yung pinapacheck ko yung aso. Sabi ko bigyan ng tubig. Nauuhaw na. Yan tayo. Conan! Hello, Conan! Ganda-ganda na ni Conan. Conanin! Hi, Conan! Jesus! Conan! Ang laki na! Conanin! Oh my God, Conanin! Ay! Conan! Conanin ko! Ang galing-galing ya, Conan. May bago kayong kasama. Oo, kasi ano daw yan? Parang friends silang dalawa. Parang din. Hindi sila magkahiwalay talaga. Kasi pag yung isa lang daw ang inano ko, baka malungkot. And, tsaka baka mamatay kasi pareho silang si Einstein tsaka si Da Vinci. Pero ito parang si Conan din daw to ne. Itong puti. Ayun. Bubalik sa pulan.
Asa na si Conan? Si Conan. Nakakatawa si Conan. Hello ka. Tipi boy! Tipi! Ang grabe ano ni Conan, oh. Ang laki. Tontuwain dito eh. Nakakatakbo. Nga naman si Chris. Oo, katuwa. Tipi boy! Tipi boy! Ang iniihian niya ni TV. Kahit yung nasa yata lahat naiihian niya. Ay, Tipi! Tipi boy! Tipi boy, Tipi boy, Tipi boy! Galing Tipi ah! Wala na silang garo. Alala! Yan ka! Loko-loko talaga to si Maloko talaga si Stifler. Loko. Kunanin! Kunanin ko! Kunanin! Kunanin ko! Galing-galing naman ang Conan na. Oh! Laki-laki na ni Conan. Ayan guys, oh. Takbo-takbo si Tipi. Hi, Tipi! Ay, parang si Paknit pala to, Daddy. Mahilig mga gats. Dito pala, pagmana si Paknit eh. Si Kagat-Kagat eh. Nakakatawa eh. Oh, enjoy sila talaga dito guys. Oh, ala, sige, ala. Enjoy sila, nakakatawa. Ala. Ala, ano yan? Sumasampa si Tipi? Galing ah. Mabangga kayo ah. Si Tipi, ayun na oh. Hanggang doon niya. Pati si Conan. Jesus! Galing-galing naman na. Saya-saya dito ni Conan na. Saya-saya ni Conan na. Tipi boy! Tipi boy! Tipi boy! Tipi boy! Tipi boy boy! Ay, okay na. Luwag naman. Ito guys, yung kulungan ng aso. Bahay ng aso, hindi pala kulungan. Ay! May inumin sila doon eh. Wait! Alalalala! Hi! Ay, manawin eh. Takot na takot pa oh. Hi! Ay, Puchi! Ay, nagkati-kati si Puchi. Ay, yung mga babies. Hello! Hello! Ay, sus! Ay! Hi! Hello! KitKat! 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 Yan, lagi nagtawa. Hi! Hi! Ariko! Hello! Ang luwag nyo dyan ah! Ano? Luwag ka! Uy! Hello! Hello! Luwag ah! Luwag ah! Ang ingay! Choco! Groot! Ay, Groot! Butch! Green! Tuwan-tuwa ah! Ay, wow! May ano ah, pagkain agad ah! Frozen eh. Ah! Asa yung babies? Ay! Bakit may biig? Baboy to eh! Hala! May baboy! Friend sila niyan. Ito, sino to? Si Negro. Hi! Best friend sila! Kulit! Hi! Binigyan namin yung ano yung biik. Ang cute, baby! Gusto ka KitKat? Yung meme mo, pumangit KitKat. Nasaan babies niya? Mamaya kakakain. Mamaya. Ito kaninong babies to, ne? Puchi! Bakit? Ay, sus! Ay, sus naman! Ay, sus! Kinaaway niya kasi. Ay, sus! Ang kulit. Nagulat talaga ako may biik. Akala ko baboy din eh. Ay, tama. Baboy is biik eh. Akala ko ano din eh. Aso din eh.
Ayan guys, ganyan kalawag ang kanilang mga ano, bahay-bahay ng mga babies ni ano Puchi. Yan si ate yung nagbabantay, nagpapakain. Kahayupa na ba dito ilalagay? Yung malalakas sa warden. 30! Hindi yan pupunta dito, away. Bakit? Inside job. Oy, saan lang si 30? Yun lang, tatalawin niya lang ako. Oh, yung si 30 guys oh. Inano nga yan. Inaway daw ni Tipi kasi. Nano? Pag nakita ni Conan yan. Nakita yung mga nakakulong yung bago. Ayun, oh. Yung bagong inmate. 30! Wawawa si 30! 30! May sugat. Inano yata yan eh. Sa bahay lang yan si 30? Ilampas siguro yan. Ito na guys, yung bahay. Ayan, unti-unti na siyang ano, nabubuo. Ay, mamaya na, mamaya. Aray ko. Loko ka. Oh, mag-away pa kayong dalawa niyan. Ayun. Ang luwag. Diyan mo na rin tinambak yung... Oh. Alam mo, pag nakikita ko sa picture, parang okay lang. Okay lang yung ano niya, Laki? yung laki niya. Pero sa personal guys, oh, tingnan mo, luwag. Ito yung main door. Tapos ito yung sala. Ito. Ang luwag no. Nakakatawa. Katas ng ano yan guys. Katas ng RMK. Yay! Sarap. May makita kang ano. Napupuntahan ng pagod natin. Ito, kwarto ni Nene. Ito na ba yung kwarto mo, ne? Ano to eh? Guest room? Guest room? Kwarto ni nanay. Nanay, kay nanay na lang. Kasi sabi niya. Saan kayo? Sa taas. Ayaw nyo umakyat. Pero luwag oh. Si nanay mag-isa lang dito. Di lalo nang hindi yung nag-ano. Ang laki. Talagang inikot ko na kayo. Hindi pa nga tapos eh. CR din, sariling CR. Hindi pa nga natatay. Well, at least, konti na lang guys. Tiles na lang yung ano. Yung kailangan. Pero ang ano namin dito, yung baba munang tatapusin para matirhan na nga. Tapos ito, kila mama. Kwarto nila mama. O yan, luwag. Taray. Uy, may bed. Sino natutulog? Tulog sila. Sila Mang Rene. Taray ng kwarto nila, inay. Ay, kanya-kanya talagang CR, no? Hoy, kunanin. Kunanin. Baka may higaan dyan ah. Ayun. Conan, dito. Baka may higaan dyan. Okay na lang. Matatapos din to guys. Tapos yung yung dining. Akala ko nga dati, nung ano, parang may higaan ng bahay. Pero lalagyan ng lababo. Malaki tayo space lang. Ano ba, bilog daw ba sabi ni Papa? Ang lalagay dyan. Ayun. Tapos ito yung hagdan. May CR din para sa mga guest. Ganon. Wala pa naman laman guys. Pero ayan, yung hagdan papunta sa taas. Ayan, punta tayo sa taas. Hinikot ko talaga yun. Wala lang, gusto ko lang ano, ma-vlog din para, di ba, mako-compare ko kapag gawa na, di ba? Ito yung hindi pa gawa, ito yung gawa lang, yung ganun. Ito. Gusto ko dito mag-kwarto. Ay, kwarto ba to? Yes. Kanino this? Kwarto. Ang lalaki pala ng kwarto. Kaya lang naman siya dyan ang pinto. Kasi wala siyang paglalagyan. Tsaka hindi pwedeng tapat. Tapat-tapat, oh. Pwede, tsaka maglagay ng salamin dito. Oo. Tapos may lagay ng shoes. Kaya dito. Taray. Ako sa kabila, di ba? Tabi tayo. Doon ka. Sa taas. Sabi mo. Oh! Second lang ako. Ha? May kanya-kanya bang CR yung mga kwarto? Lahat? Ang taray, ang dapat kakainin, guys. Pero, sabi ni Papa, onti-onti lang naman. Sabi ni Papa, pag isa lang siya, ano ba, bagong ligo ka, lalabas ka pa, Oo nga eh. Eh, pag kanya-kanya, paglabas mo, nakaligo ka na. Oo, paglabas ng kwarto, nakaligo na eh, no? Tsaka malalaki ang kwarto, kaya... Okay lang na may carry na may mga kanya-kanyang CR. So, yun. Pangarap lang dati nila mama to. Ngayon ay tayo na. May ano na, may hollow blocks na. Tsaka
Ito magandang kwarto. May dayan. Eto? Type nila. Oo nga kasi dalawa yung ano eh. Tsaka yung hangin nandito. Oo, tagusan eh. Hindi pa kasi mahangin eh. Pero pag yung... Ay, ang daming bakaw. Ayan yung highway, guys. Ayan. Ito, dirty kitchen. Tapos yung... Ha? Ay, dyan! Ha? Oh. Ganda. Push! Para matapos. Hindi ba gusto nga ni Papa? Tatlo. Oh. Pero yung sa third, doon ka daw. Pero sa'yo na pinakamalaki. Tsaka yung sa boys room. Alam mo gano'n Ako pa yung sa third floor. Doon pa ako aakyat. Kasi, isang ganyan. Oo nga. Para naman lagi ako nandito eh, no? Para bigyan ako ng malaking kwarto. Sabi ko, okay na sa akin na itong kanto na to eh. Maliit yan. Kasi nakuhanan siya ng kaunti. Carry bells lang. Talaga si Papang eh. Ah, kunan! Kunan! Bahay niya, no? Ay, dito? Gagawin bang terrace to? Hindi. Terrace yan. Terrace. Oo, carry lang naman din eh. Tatatlo lang naman kami. Dito. Baka malaglag. Ala ka, uy. Shh! Tipi, kakaikot-ikot mo dyan, malaglag ka na, montres ka. Tipi boy! Ah! Tumabi ka dyan. Ang yabang mo! Tipi! Kaloka ka. Nakakatakot tayo yung panyo. Ang yabang mo ha, pag ikaw nalaglag dyan, buhayin ka dyan. Yabang. Ano na, terrace? Ano lang yan? Palikpik niya lang yung ano yun. Pero yun talaga yung ano.